kapudis. Ano na? Mga kapudis, ang ating lulutuin ngayon ay ginisang munggo with ampalaya. Pero sasamahan natin ng kaunting pusit. Wow. Paiyakin natin ang kawali. Dami natin. Yan. Umiiyak ng kawali. Pusit, dried pusit para lumasa. Ilagay ng ating munggo. Sarap. Dahil konti lang ang ating munggo, kalahati lang ang ating chicken or cube. Chicken or cube, pero mayroong pusit. Tiratin natin ang munggo. Tirat. Piratin. Garlic powder. Yum. Lagyan natin ang sabaw. Haluin muna natin. Wow!
madikit-dikit. Ilagay na ang ampalaya. Wow, that's all. Happy tummy, happy family.